Nagdaga sa ating Andre! Sugatan? Gawin ko. Saan siya nagdadasa? Doon sa may mismong ano. O siya, doon sa may lapit. Okay na? Huwag mo bilis kasi. Ma! Ma! Ha? Awas na nila? Hindi. Awas na nila. Awas na ang tubig. Hello! Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Tandang-tanda ko pa habang ika'y papalayo. Minamasdan kita hanggang wala ka na. Nandun ka na naman. Tinutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit na ba di na natuto sa ngiti mo lamang at ako'y mapapamo. Hindi ka na naman minutukso-tukso ang aking puso. Ilang ulit na ba di na natuto na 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 na. Hello, madlang people. Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Tanda ko pa. Pero tayong tinapay.
Diyan ka na naman. Pinagdukso-dukso ang aking puso. Ngunit na ba di na natuto?
Hirap magmaza. Natunog yung aking okay, this my eyes. Mainit. I want hangin. For the rest of my day on this land, I promise. Ay, bawal ang kamahali. Para hindi pa lumaki yung tinapay ko. Budang, ingay mo naman. Naka-live ako eh. Asan yung cellphone mo? Bakit? Lagay mo sa ano ko? YouTube. Beep, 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 beep. Isang araw. Mama news. Kita. Guys, it's happening. Isang araw. Bye! That's how I'm gonna. With mama nails up the guys. Wala tayong ano eh. Pagmasahan. Kaya mano-mano, laki na ng braso. Anong wala na? Nasaan yung ano? Yan. Hindi pwede, anak. Mama? Ano gagawin ng tinapay? Donut. Tsaka, Yung bilog. Akin yung bilog mo. Isang tray lang. Ang galing! Ang sarap pag-tignan. Mami. hindi nga Buda. Malinis man ito. Eh,
Likot ko gumawa. Oh, hoy, kay ate yan. Kay ate. Ibalik mo yan kay ate doon sa loob. Hirap magmasa. Ano pangalan mo dyan sa YouTube? Dari sa isa? Oh. Dari sa isa. Ma. Open. Kalimutan ko pala yung vanilla. Vanilla. Ang pasarap yan no, ma. Hindi. O ano? Pampabango. Pampabango.
Vanilla. Takpan natin ng walang pagsisingawa. Kuya, ako ako 10. Bakit? Hindi lang. May 10 kasi kuya. Ninunong ko lahat ng mga sinabi mo. Init. Ah. Di ka patapos?
magbubukayo. Magbubukayo. Buda! Kuha ka nga ng asukal, anak! Ha? Asukal. Ha? Kuha ikaw asukal. Wala na? Hmm? Ibutad yung kahapon kila Ate Rosie. Hmm. Pabili nga po. Wait, ayaw nga pala yung bike ni Kuya Ampal. Hmm. Okay na. Magkano? O, may 10 ka na kanina. Ibalik mo na yan. Magagastusan na tayo masyado, Sandra. Buda. Hiningi ko kasi ko naman hiningi Sige na. Hiningi. Hindi naman ako humingi ng pera Okay. Eh bakit galit nagagalit? Hindi naman ako nagagalit. Nakangiti pa nga ako, oh. Tigil na, ah. Ang arte mo, Buda.
Hindi mo kita inaaway ah. Bakit nagagalit kasi kung ano ako? Hindi kita inaaway. Basta hindi kita inaaway. Kunin mo na lang yung cheese dun sa ano. Sa ref. Gagawa na akong tinapay. Yeah, gagawa akong donut. Bakit na naman? Bakit na naaway? Nasaan na yung timbangan ko pala, anak? Nakita mo? Parang hindi ko na nakikita yung timbangan ko. Kita mo yan? Pangit ang itsura mo. Anak, hindi mo nakita yung timbangan ko? Oo, yung timbangan ko naman. Hindi yan. Yung timbangan ko na ito, andito. Buhay kaya ito? Yan, buhay. Buhay. Ano ko? Tabi. Timbangan ko.
Hmm? $2.56. Magti-3, bakit? $3.20 kasi ibabalik namin itong bike. Ha? $3.20. Mahaba pa. May 20 minutes pa. Yes po. Ano po yan? Wala. Walang lumpia. Wala dito. Ginagawa. Wait lang. Di mo lang sinampu eh. Bigyan mo ng manager, yung mga kanda yung pera sa okay na ano? Iya? Wala kayo walang ano? Pwede yung dalawa na abutan na nag-upo. Dito? Gawin mo na lang. Ano? Magiging 5-5 lang yun, di ba? Basta sa post na yan na ano? Sa post na yan malalaman. Dito mo na po yung mga nagre-tawaran. Ano? Yung tag 150, 150. Dalawa lang yun. Oo, dalawa. Ito pa lang yun. May Dalawa yung 150 o may 100. Dito oh.
Sinama mo na rin yung 100 mo. Dalawa lang yung 150. Oh, di 100 lang yun. Ito yung ito. Oh, sus, para lang mayroong ka 5 piso. Ibalik para mag... 5 piso, siya, parang ikaw lang din yung ano. Wow, Ano na? 80. Wala. Baka na. Hindi ko ako tinatry. Baka ano, lumaki na agad. Ah, ah. Huwag ka makialam, Budat. Hindi yan laruan. Bakit alam ba ako? Kulang ako ha. Huwag ka man payo pa. Naiinis na ako sa'yo. Lumayas-layas ka rito. Ako'y napupuisit na sa'yo. Nakulang ako. Masyado ka na. Hindi ko. Hindi ko pag-ulit ako eh. Lumayas ka rito.
Wala nga lang kanin, kukunti. O, paghatian mo na yan. Aray mo. Ilang mo ang sexy gusto. Hindi ka pa na pa... Pumasok ka na bukas ah. Andre? Hindi na, nag-live siya. Okay nga, ayaw kasama pa rin si Andre kanina. Obsinero yarn? Obsinero yarn? Pwede ang bal na laging ganyan. Huwag madalas mag-inarte. Walang pala absent dito. Magiging ikaw pa lang. 2026 na ba? Kasi magbago. Hindi pa ako na-absent nung pumunta rito eh. Absent ako sa kanto. Naka-absent na talaga tayo, di ba ta? Absent pa nga sa San Pedro. Sa dito nga, San Miguel nga. Oo. Kailan? Pinag-absent tayo dito, di ba, tita? Hindi nga, wala nga tayong sakit nun, be. Pinag-absent nga tayo, tita, kasi tinatamad daw siya pumasok at mag-asikaso noon. Hindi mo ma-remember, best? Huwag na bubuksan dito ha. Doon na lang kayo kumuha ng plato niyo. Why? Pinapalaki ko pa yung tinapay ko. Pag napasukan ng hangin yan na. Kapay yung tinapay, ma. Ay, tumigil ka. Wala pa akong benta dyan. Lakas mo din eh, no? May pera kapatid. Eh. Dapat nag-iiwan. Anong ulam? May 35 na ako eh. Ito, isda? Oo. Aray mo. Aray mo ka talaga. Sobrang aray mo talaga. Kaya naman ako pambili ng masarap na ulam. Buti nga nakabili pa ng isda. Ba't sinabawan mo nilang ito? Hindi ako Aray mo, aray mo. nasa loob lang ako. Sa hubong lang tumatama yung Kasi ka palang ganyan. Nakala ko yung oven lang. Ang dami yung kanin namin. Kasali mo. Labot ka dyan pag gutom na yung deer tapos wala ka po eh. Manda ka na boy. Sakit ng ngipin ko. Mag-aasawa na nga ako. Lagot ka. Kambal ko na absent. Tapos mo Saan naman kasi talaga dito kaganina? Kailan sumakit nung papaliguin na kita? Hindi. Bakit hindi sumasakit nung umaga? Basta nung kumain tayo, tapos ano pagbangon ko, tapos na kumain tayo, doon na sumakit. Prito ka ta? Bakit pa mo prito? Mamag ka ay. Naipahan. Pagone. Late na ako? Ha? Dito ang kuya? Saan there? Okay. 61 days din. Dry ko na mo yung tinapay doon.
Dre, kumain ka na nga dito. Ako'y nabubwisit pag ganyan lang. Bakit? Di pa siya kumain. Pag-aantayin pa yung pagkain eh. Salamat. Dre, kunin mo nga yung tinapay doon. Dre!